guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay pwedeng pang first birthday or pwede din namang 7th birthday or kaya binyag para sa inyong baby girl. So sobrang dali lang nito. At ang theme natin today ay ang hot air balloon. So pang babae ito dahil pink na may mga flowers ang gagamitin natin dito. Kaya kung gusto niyo ito, i-download nyo na or i-prepare nyo na ang image na kakailanganin natin. At ito ay ang Floral Hot Air Balloon Template. Ayan. So, sobrang dali lang nito. At isa lang yung kakailanganin natin dito at i-search na yan dyan sa Google dahil makikita nyo dyan yung ginamit ko dito na image. Kung ready na kayo, start na natin ito using Microsoft Word.
meron na tayong hot air balloon na pambiniyag or birthday or kung saan nyo man ito gagamitin na sobrang dali at sobrang ganda ng pagkakagawa dito. Kaya kung gusto nyo ito, sundan nyo na ang ating layout na ito dahil saglitan nyo lang naman itong gagawin at meron na kayong instant na invitation. So, again, thank you so much for watching this video and kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!